1 2 3 4 5 6 7 8 So ngayon mga paps ah uh tingnan natin kung ano ba yung uh, sinasabi ng may-ari na mag engine daw yung uh, panel niya kapag uh, naka-on yung ignition switch so try natin wala so ngayon mga paps uh, para malaman natin kung ano ba yung uh, fault codes na na store sa ating ECU uh, gamit tayo ng ECS connector So sabi daw ng may-ari, meron silang ginalaw sa mga connector na nasa throttle body. So pagkatapos nila noon doon na nag-blink yung check engine. So ngayon tingnan natin sa loob ng u-box uh, mga pups, uh, merong uh, battery lead. So dyan natin makikita yung uh DLC natin yung dami connection yung red so sa DLC mga pups uh, sakit yan mga pups so pwede natin yan lagyan ng ECS connector kung wala kayong ECS connector mga pups hanapin lang yung blue uh, black na may stripe blue at yellow lagyan ng paper clip so ngayon mga pups uh, Lagyan na natin ng ECS connector para ma-diagnose natin kung ano ba yung uh, code na na-stored ng ating ECU. So, try natin i-on. Yon mga paps, uh, nag-blink yung check engine natin. So, yung count na rapid blink mga paps is count is 1. So yung yung blink na long blink is ah uh, yung count is 10. So yan yung blink na yan is ah uh, rapid blink. So count 1 yan mga paps. So ngayon mga paps focus tayo. I-count natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ayun mga paps, yung codes na, na stored ng ating ECO is 8 codes mga paps. So yung 8 sa ating service manual is uh true positioning sensor. Yan mga paps, so 8 codes lang. Walang ibang codes. So 8 codes lang yung TP sensor lang yung may uh, problema na stored yung uh, pag ano pag di taas nila sa uh, na hindi naka-off yung ignition. So, kung meron kayong galawin mga pups, make sure na naka-off yung ignition switch para hindi mag blink hindi ma-stored yung codes sa ating mga sensor. So, ngayon mga pups, uh, i-delete natin mga pups. So, sa pag-delete mga pups, uh, off muna yung ignition switch. Uh, ilagay ang uh ISIS connector sa DLC so on yon natin pagkatapos ah uh, kunin yung ISIS connector pangwadalian lang mga paus para magsuccessful so try natin so nabalik na natin yung ISIS connector so hindi red ibalik natin mga paps pang mabilisan na pagbalik mga paps para mag successful yung ating uh, gagawin so yun mga paps successful mga paps kapag naka, nakita nyo naka steady on yung check engine na naka nakalagay sa sakit yung uh, isi -is connector natin so it means mga paps na successful yung ating pag erase ng codes so yan kapag ganito mga problema mga paps na na-encounter nyo sa inyong mga motor uh, uh, particular sa XRM 125 FI na so kapag merong codes mga paps na nakastored stored uh, gayahin lang yung ginagawa natin on ignition off then Uh, ilagay yung uh SCS. kung wala kayong ACS connector uh, humanap kayo ng paper uh, hanapin yung black na may stripe na blue at saka yellow lagyan ng paperclip, clip then on ignition di attach yung paperclip, clip then ibalik mabilisan lumabas para maging successful yung uh, pag uh, erase natin ng codes So, yan lang mga paps. Uh, sana may natutunan kayo sa aking video. Uh, huwag kalimutan mag-subscribe, share para ma-update kayo sa bago kong video mga paps. So, yan lang.